Pinoy Bus Driver TV. Magandang gabi mga kabukset. Alas 9:20 dito na tayo sa Alin. Salamat. Mayroon pang naniningil lang tagwa-20 mga kabukset. Dito tayo. Nagsusulo na tayo mga bus. Sana. At tayo kasabay na bus. Umalis tayo sa Calbayog, eksakto alas 7 ng gabi. Dumating tayo dito alas 9:20 ng gabi. Kibali, wala pang 2 kalahating oras ang biyahe natin dito. So, dito na tayo sa Alin, may upusit. Malapit na tayo sa Dapdaper. Ay yung checkpoint dyan na maningil lang 20. Partner ko nagising na. Focus ito tayo. Okay naman pala ang biyahe natin dyan sa Lupinibiga, mga kabukset. Madilim nga lang. Kinabahan ako kayo na, nag-awa pang ilaw kasi nga, yung natin pala, yung pag-light, pag naka-on, grounded, pagsiting. Kabukset, dito na tayo sa Dapdaper. Alas 9:30. Kaya alas 9:30 ng gabi. Wala pang paskat. Tintayin pa natin pabalik. Nag-isip si partner kung naklara ba. Kung sita tayo. Isa pa lang kasi ang paskat dito mga kabukset, isa pa lang. Okay na sana kung 2. Kaya punta tayo sa Santa Clara. Santa Clara na tayo muna, sabi ni Miko Kabukset, ni dating kampiyon. Ay! Ayun yan pala ang Kabukset, dito na sa pier. Hintayin na natin yung paskat pagdating. Ayun, nakalis na yung Santa Clara, hindi rin tayo maabot doon pag pumunta tayo doon. Kasi paalis na sila. Ito, wala pang pangarga, tayo pa lang. Kaya pinatay ko muna si 1923 kay para makapahinga yung makina. Pati siya makapahinga. Pati yung driver, matutulog muna tayo dito, mga kabukset. Yan o, alas 10. Tanda na yung may kabukset. Matulog muna tayo dito. Pagsit na tayo. Habang hihintay Pire Paskat. Hindi mo bra yung welding may kabukset sa manifold. Exhaust manifold. Butas pa rin, kaya kailangan palitan yan, may kabukset. Pati exhaust brake na hindi bumabalik yung spring, nag-stick na, kaya tinanggal na lang. Kaya wala tayong exhaust brake, alalayan lang ng clutch para di maarugado ang preno natin, may kabukset. Alas 12:40 ng gabi. Ito, ako na ng pariwas ka to. Bawa lang ng sakay. Kaya hintay natin mga kabukset.
Susakay tayo dyan. Kaso, ano na. Alam 12 na. Muli ka rin magpupusit, oh. Dito na tayo naghintay, oh. Ay, may palakay na tayo. Gusto tayong matulog pa tayo ulit. Kaya inantok ako. Ay, may kapugsit. Alaw na 24 ng madaling araw. Dito na. Ay, nakatali na lahat yan. Ilan na din ang pangarga dito? 6 lang na yata tayo, 6. Ay, 7. Pero, konti lang. 6 na truck, isang bus. Pag-usap tayo. Walang mga light car, may isang van. Pag-usap tayo ngayon, nakalasing na yan. Alos na, pag-usap tayo. Kunti lang ang pangarga natin mag-upusit. Sana pa matulog pag-usit tayo. Tama kami upusit. 6 na truck, isang bus. 2 light car. Upusit tayo. Alaw na yung media. Upusit tayo. Ay mababa pa isang truck. Ayan ang maluwago. Sinureng. Kami kumugsit. Habol na kayo, pugsit na tayo. Tulog ulit, may kumugsit. Ito na ang demonstrar, may kumugsit. Nahulog pala dyan, oh. Pupunta ang southbound yan. Walang-walang ko. Ayan, walang. Dito. Walang pagkadali, walang